Pwede na yan. Dahil, sinabanggi. May arthritis ka pa dyan? Ha? May arthritis? Hindi na. Papakal ka? Tungkol magputo. Pag magbakal ka, kumakad yung kortal, bakal mo nagsaraw. Kaya, parang tabla. Siya nagkukulog ba niya kung tumol kayo, aso ba, mutulog ang gata. Inyong dahil magpipili yan. Buhaya nga. Hello? Dahil magpipili yan, buhaya nga ng tao. Ay. Mas tubo ka sa mga hiluan. Digdi. Ano, ay madigdi. Wala yung madigdi. Dahil sa kong digdi, pati digdi. Pwede ka mo kasi dahil. Si Rina. Dahil ko, bilayong kanya ako. Kaya ito mga batas nila ito. Nagiri lang ko yung sa mga manok. Nagiri lang. Saan mo nagadaan? Tigtas mo, hindi lang mo nito. Tapos, puta rin, makulibos pa yung kahit puta niya ko. Ginibo ko, kape, sa malong si una, kape, mawin si Big. Fight. Ibaga. Tapos, hindi siya mawin diba, kahit nalipong ka. O, yung gusto, pula-pula. Ako bakul mo kayo ng pagkuhan ako sa inuwit ko. Lawayan. Tapos, naisipon, nung lagi mo lang sa positive ka. Punya ko. Ayaw, ano, sa inyo si ko. Hindi ako sa loob, hindi nila ako sa bakit nga. Ha? Akala ko laro ka na eh.
Kim pala nagkanta, sabi ni Alfredo. Ano ko, ano ko sa Facebook, message ko.
yun pa. Amay pa. Hello?
Hindi ba? Hindi.
Pobre ka dyan. Abangan, Jin. Kabangan. Abangan daw. Abangan. Go! Go! Utang. Napoy kalaw. Ano kung maraming sana. Maraming sana. Maraming sana. Palos lang daw.
Patay na din! Patay na din! Patay! Talaga! Pitan. Hello? Pitin! Ay! May gamon! Ha? May gamon sa pagkabal! Sino masakit kang ano, ice cream? Ang bongre may dusmel. Dusmel ba ka bongre? Tarong luto. Bus na halong. Nilubong na. Ito yung masarap din ng jambe. Ito yun. At kasi ba lamang? Nagkikita mo 500 ang alaw. Yeah.
Uli. Uli. Wala ka po. Iya mo yung sima. Iya. Okay, John. Ano ba ba? Ano ba nakakatulog mo? Hindi mo maligay. Sira ko. Duman ka nga di ba mga papagal dyan? Duman? Sino ba na?
Ay, lari kang balbo, balik! Ano ka pa? Sagot na kayo, nagbakal ka, bagal ka. Baba na dyan, oh. Yun, nakataon mo na dyan, boy. Ibaba muna siya. Ibaba muna siya. Oh, kasi medyahan pa, yunan. Wala, paano ba yun eh, kargana? Ay, nadigil na kita, yakin ang pasan. Karami na, hindi na gano'n. Ano ko lang? Iko, ang baba, datong kaya ang... Alam ko, diba? Iko. Iko yun lang. Ang baba. Kasi media 5. Hindi media. Ay, masusunod tayo mo? Kadaan eh. Ha? Kadaan. Ako, ay. Hindi na dera bibisma wanyang eh. Payah kami Kata-kata di mahal pun anak yang lebih kata orang tinggal di sana pun kata karuan. Lalu pupit sulu kata kurang sengipun. Punya jangan milaktum yang milaktum. Pakai pala ng sabuna. Yeah. Yeah. Ano kain na sa saan? Iya magabatong antay ko lakto, mirak kumbaga nagabatong kan lakto, baka na kahit sa kadem sa nakana. Pero pa ano? Dapat mahal ito sa
kayo. Araw ko, andulo ka. Dapat neto, sa guwit lang ka. Ano, dati kan, kung nag-LBM, mami bikilo, ito nag-LBM lang din rami sa sigaret. Labi na sa city, grabe din na ba? Hindi ako hanap ko, tulong-tumulan na doon, maghapon din ako doon. Itong, na kadikit mga doon. Dapat mo, lalo sa next video na ka. Ano ka yelo, may payo. Pinus ka na mga dito. Ganyan pala sa mga. Utang mo ka lang sa ano nyo. Para kamo mo ka na. Magkasira ka pinapos na. Tapos mo nga ganito. Yung piling isalakan dyan sa ano. Payo mo rin, Linda. Tayuan? May payo dyan. 1.4 kilo pang payo. Tayo di ako. Matagal. Natatod na mapamahaw mo na to. Puro ini sinapay. Doon ka na mapamahaw. Doon niya sa nene. Ano ko sa abugi, ako sa roki duman. Ikaw pa lang sa subang nila. Sa nilugod ako. Wala sa inyo nere, mga duwang payo sa inyo kang hilot eh. Mga di, mauli na kita. Hindi, ulit na dahil na, mama. Lola, masa ka yung spirit na siguro kung hindi ka dahil baka nito ka pa kami na doon spirit lang. Ano ba yung kaparamid niya? The round date. Nababa ko, baka kitang ano, relax mo. Bakit ba ganito na? Natin ki. Yellow pale. Oh, 200 ang kilo kan laman. 5.40. Dari tak tahu di kasi ano ho, bago kainin ano. Ano yung tubig, tanda na, ang panira. 5.40. Okay. Kilo tayo. Ayun na dyan. Darin. Uy, pagkakita ako. Hindi na. Pwede pinaka. Oh, yeah. Amay pa kaya? Ito ba nga? Rang, matay ka! Rang! Oh! Sobra? Matripot. Ano na natin? Tripot ha? Yan eh. Ang tripod ko sa 200 kilo, 140.
Oh, nahulog ka nito, porta. Siraw na ba kami? Siraw na po si doon. Pagkadaras na doon pa yun. Hindi ka na dyan. Hindi ka na dyan. Masa ka upay kang laman. Ano yung sadis mo? Tawas-tawas. Hindi yung kamu na Linda? Dahil man. Bantayan kami. Ito mo Germana. Dahil ka, nasige mo kung kanila si Diyos. Hindi mo. Parang mo Germana ko. Kaya siya nabispa. Pilapyan. Karakula. Yung yan. Diba siya? Ano family ko? Ano naman ito? Saan naman ito? Yan. Dali ko ito. Kumpain ba kayo? Sige, mas sabi ako doon. Ako niya pa niya. Report. Kaya, ano bumukaan? Hello? Ulit-ulit? Gusto na mga Jasmine. Hindi nga bali lang sa ano. Hello? May pinamana, balikan ko din sa ala. Hindi rin makatuloy ng Kaya sa pinasong ko rin eh. Ah? Kunin mo. Palingon nga na. Marinig cleaner? Yan ang doon. Yan ang ama-ama din. Pero kayo naman ate. Ay, maluto mo. Tumili mo yung kaya pa maluto.
Jangan lang, mga nagkuhan, mga kilo. Yo, naman dati. Sira. Yung kumbaga. Kaya ka dyan akong direct. Makinapulong pa rin yaman. Makakit ko pagparang. Trabaho pa ano lang po alauna na Ay, ikaw ba yan naman? pagpat sa Kambanggi. Wala sa kuha mo ka ba nga? 100. Yan, dapat mo dapat naman Yun. ito, Ay, may replace zero. Ano po na sa oh, piyak. Kabaon niyo. chicken food na sa'yo.
ulam sige. Karong kilo na ito, 140 man sana dyan, oh. Maganda pa yan. Yung nagmuli na sa mga Pwede sa? 140, tapos 200, 240 Kaya may gabo. bulang nata. Oo, di na, oh. Dito suporta ako sa room. Hindi, ako mura na naman. 140 plus 100, 240. Kaya sa room suporta ako. Sir, yellow pen, 200 ang kilo. Yatag mo na sa matagto, sarang. Baka brin na ba Linda? Ito nga, Linda. Ba't ako magkakabuntir lang? Alam ko na daw, suga, palibiyong ko na daw. Oo. Sa baba na. Ako sa mga lahat yun.
Ang ilaw.
Wala na dito, mama, sa Pandesal. Pandesal na malunggay. Dito lang sila mo. Ako pa. Pandesal. Pandesal. Wow. Nilupe. Yan, ay sarap yan. Dapat malunggay, masarap. Malunggay. Masarap mo talaga ito. Nararamdaman ko. Yung bibili. Yung naman. Uwi nga dito ba? Anak doon ko. Lang.
Mahilog yun. Ate, hindi na ako. Ano? Kapso. Hindi pala malating ba? Naroon dito na ito. Kulang yun. Kaya. Pare.
120. Grabe na akong ano. Hindi na nakuha naman. Pwede ka tingnan. Ibariya ka. 30. Enggak tahu. Kan kalian dapat video.
Malinaw nung may booking.
Bangko dito na bangko le. Ha? Ewan ka na.
Hirap po. Kaya ba ako? Pwede lang mo? Ay. Parang flexible. Garong ka po. Comfort kita tayo. Apa ko lang to. Kaya ako. Kilo. Intro ba? 30. Tampiyo. Sige, huwag na ako. Well, lang.
baga... Eh? Doon. Kira. Laman.
hindi, ang sarap kayo, mas ano. Ang ka ba nga? Kailan? Ay, bulaw. Ito ba nga? Kinagabaw. Kinang payo tapos Saray? Kaya? Kira? 140 mo na. Tama. Kontinti mo siya. Kabuang? Ano kabuang? Ini kabuang kayo nila pain? Wala, wala dito. Dapat na dito ba yung pero ba man to ang pero doon kayo so ano la bilog tapos doon ano na son kabuang panduan ba yung siya 180 kayo pakinom ko ang masisiyan sa iyo. Ito na? 180 pakinom mo sa bilog. 180.
nakabuwak. May ikaw ka lang. Ay, ikaw nga ako sa kidney. Pwede po. Bago na naman ang ano.
ba ng gano'n? Oo, sobra. Yan. Ang sige ko. Kasi madala ang Junjil. Nakulun. Gusto no? Kaya na ko tayo ni Junjil. Doang kilo 320. Kasi sa ay. Hindi 20 plus 36. 36. 20 plus inside. Hindi dyan ako. Hindi na may pasin pa yun. Ayun. Kulang pa, 1 kilo. Alam sa 800 gram. Sanis lang. Tulungan doon ano, wash day. Matawag na 200. Oh, 1.150. 1.1 grams. Ito lang ako ng card. Ito man. Nakulong. Nakulong ka mo? Maghapon, ana de. Saan? 1.3. Kulong? 200. Ay, tigit-tigit. Pero iubos mong katay to? Dahil mo. Okay na ako sa kanila. Yeah. Inos, pikadilyo. O pritos muna. Nakaalam na bulan ako.
200 ka naman. 200. 200, boss. Ada? Ano mo na sobra? Abdul dito.
sa'yo mo. Dinalawa ko lang. Ito yung laki nun.
Kanino? Saan? Pilipingin mo lang. Pilipin ba boss? Ang gatis ka ba nga? Salaman?
bango. Boy, yellow boy. Pinti. Pinti. Sabi mo, di maaari yung kain ka. Eh, nalaman mo siya. Hindi ko pa yan. Hindi lang sa akin. Ano ang muna naman eh? Ako, ipain yung yellow. Sabihan ko sila. Ano pulis ka ta? Ano ko lang ka ba sa lahat? Ano akong kabang sinunod? Kayo, per kilo o pilato? Per kilo. But 4K.
Binarang ako yung kata dito. Siguro nung kabangkay ni Hanggang sabi, bang pulis yan si Ilupin Baga. kabang ano kabahol na po. Positive lang, positive. Mapili ka niya. Tama. Yan siya Sarong. Tapos running 900. Tama po ka na tama. Ako mukha, sir, karo. So, kumusta na? Kunin mo tubuan. Ha? Kadiwa na lang. Ay, naros na nga. Hindi nga mag-narap pag-iwan mo. Ay, ito, nag-ano na ako. Pahinga lang ako. Tapos motor kaya na, ano,
Gilapin couple, tapos ayun naman sa mat. May laman pa doon. Baka dito lang sa battle. So ayun na pa yung may couple one na ayaw. So 4 kilos pa yun. Ang tipo naman. Kung sila couple one hindi, may lang kayong gano'n. May couple. May couple. Mga tulong sila sa mga sila. Kapilas na ito pa yun. May laman pa na dito. Son, may laman pa ito day. Yeah. Daro ko lang. Hindi naman sa rin daw. Wala nang iba? Kaya mo na sa batul. Nagbalik ka pa katubag eh? Balik ka pa katubag? Ayun. Harap pa lang ka, hindi ka mo magbalik. Tama yung pa mong reto, nakasimot na kami kayo. Nakatapos na kang balura. Sabi na. Luwang balik ang truck center. Oo, luwang balik. Check. Pag-yung-ipit. Kayo doon. Mataas yung ito. Sa mga kaya. Pero, okay yan. Wala ka naman ako. Wala ka naman konti. 200 madam sa laman. Yellow paint. 200 sana? Laman. Ang kilo. Oo. So, then naman. Hindi naman siya. Madali yung matangos ulit. Kaya nga luha ako. Ano ba? Iba po? Yan, iba yun. Dahil na? Laman na sa layan? Nagkatos ka ba sa laman? Mayo, 140 ang kilo.
Ay, mahanap ko yan. Ano pa? Tulo na sana. Pagbalik, pahingalo. Sabay ka turo. Ha? Kamusta naman pala sa akin ito na? Ayos na. Kata anong ilang? Para ang problema, ano yung sa doktor para sa tigang para Ari na nga niya, hindi sa makumbulsyon so ano ba ga? Nakulong pa yung pasyente, kaya hindi na ano ba ga? So nagtataras ba gato ng ano? Mata. Kaya nga dito sa arupay po sa Bati yan na sila niya. Kadalan ba ga? Sige nga niyo, sige ko niya. Sige. Abi ni Prin. Hindi naman. Di paano niya? Dari pa ano so hindi siya niya hindi magulo. Ikaw hindi itong parabulo na nawari ba? Ano kang si Kiara bagay yung sobrang wawaw. Private. Private yung Kiara. Dulo yan na nagtaras sa mata. Pare, ito yung Churudin. Churudin. Dahil, parang bihil na sana. Yun na nga, parang tumunod para heavy-heavy. Damn it. Hindi na lang. Yung mas may uli yan, dahil sa Erlinda. Dahil mo pala kayo na dito ang ugmat. Dahil mo pala nakalang so madang umambol. Dahil mo. Pag ito, pinsan din ito. Baka. Sa inupin ko kang nurse niyo talaga po kang yabi ko. Pag ikaw pinanggit. Dahil managkasa. Pasubang ginaman nawara naman sa yabi. Di po sabi kong pagkalingaw ko ng tao. Madali na ako sa magpapakalingaw.
Subang, parahanap ka na po akong susi. Hintay-hintay na ako para balik. Yung masapay sa doon yung Dumo.
Dahil pa, at least, may mga pagkatapos sa ano ba yun? Pwede na sa tulog na yun. Ano ba? Tapos pa yun. Hindi nang iba tayo. Ang kilo. Kilo pinyente. Kilo pin. One pin sa sa'yo mo. Hindi pa siya. Pili isang pidaso. Hindi, Jay. Boy! Hindi ka masarap, boy. Ito, ubos na. Pagkain na kapil. Yan. Boy, umiyak ko lang gamot. Ako na kung kaya. Boy, umiyak ko lang gamot, boy. Masarap sa biyahe. Oh, masarap sa biyahe, boy. Oo, may isang pakul. Sibog na bilugon. Ba daw? Oy, no, ang spoon. Ano, boy? Ha? Tawag ka. Ano? Kamu hindi. Doon ba sa kita ang tubong boy sa gilid na. Doon sa gilid. Pres na. Ay, maganda sa mga bilagong. Boy, tanong mo sa mga bego, tadi yo. Paul, wala na ko nagkabutin do. Dai man. Sinali yan. Pero piraso. Ay, kanya mo.
Mapiragin mo, isa ma. Kayan? Ano ka, Jir? Ha? Kain. Kaya sa silipante, kilalang rin. Buka ka naman sila, Miboy. Kuya ko to, napayo. Pagtiga-tiga. Hindi na pa mawa. Kurado ba? Di ba yung di Bombay? Masabi mo, Ma. Hindi mo kita si Ma. Masakay, Ma. Mabot-mota. Iya ganyan, Mas. Nagtatara mo, Mas. Nasig din, malo. Sarap tigbay. Mana bimbay? Sabi mo sa paman iya, ito kayo, dara ni mo iyan, dara ni mo iyan. Si mo, ito ano yung libre. Pamayan. Kailangan ko yun, dara kasi. Oo, maganda ko yun. 250 siguro. Hindi, matulak ko para. Ah, dyan ang balas na? Hindi ko ka maluto. Sa inyo. Bali mo na ba na itong tulak dari? Guri. Kinano mo? Kemarin lumabas na pa mo. Alangan. Alangan, ganun yung stupidest talaga. Wala ba sa ganun mo? Hindi pa magaling pa makalabagan. Kasi malas yung sulot. Nakula na ako pala na yung COPD. Wala daw. Akin kaya. Oh. Sigaw mo sa karigos. Boss. Boss ko. Pati. Ano gusto mo naman sa Bombay? Bicol. Ha? Bicol Ay, na boy! man eh, Bicol. Ha? Huwag mo na si Ma'am. Dalawa ko na Punjab. Kuya, pidil maglaba. Maray pa ako. Nakula na pala na kuya Fidelity. Puro man naka-cellphone. Aday. Dapat na tao.
Ano? Hindi ka nang nag-vlog sa ano, barangay, hindi ka na mapunta. Si John? Hindi ko man sanay ko yun. At Lalo yung dati sa game. okay, ako din yung ranking ko. Mga sticker kinapot sa Junyo, sabi ko, alam dito, sabi ka, ikaw man, siyempre, kung ikaw man na ano, hindi naman ako, tahimik ka, pero, sabi ko, gariyan ano ko, ang sabot ko sana. Kaya nga, matahimik ka sana, hindi mo matarantas, kung sinasaraman mo, ikutik ito mo na islam, wala ka sa kamo, ako, mati manginuta ka. Ang mga yun naman natin, siyempre, manginuta ka. Ha? Yara ang Gentano. Yo, sigurado si assistant. Kaya review yan sa nangipon na siya assistant. Criminology. Pinubot ba kayo ng buto? Pinubot kayo pinagano ba kayo? Criminology ba kasi siya si Jen. Si assistant. Ano si Gaya? Criminology. Kaya kayo po ang manang korsa. Puta, puro ba sa anong aramkan? Puro sa na mga basketball. Aramkan mag-ano kung paano. Ay, mas library sa Ramila. Hindi pa man gid, ba't unigid na tipa, ano? Sa lamang, parang termino in the 2 years. Inigid na tipa pag-ibo, mga library. Oo, man. Narayan ko pa ng sikap, pinahilingan talaga. At akong si Pirul Bagaday. So, ano baga, para na paninis niya, yun yung pa-alis niya. Ang nagapit ka? Yun! Isara na kami kayo nung si Lariso sa Bigan. Huwag na akong mag-line up sa ano, sa mailing. Hey, mga independent kami. Kapag may na kami yung friend, lumaki ba na kami dumaan? Eh, wala pa kasi ito. Dapat na hindi ito kapatid ko. Dapat talaga magmahal ka na kami kayo. Tribulan na lang kami pero hindi man kami dito. Makakasipan ka lang dyan kay pero dito sa kami dumaan. Hindi kami pakasip. Lagi doon sa buya. Pero hindi ko sabi ka, mahal na din pa araw. Ito may pag-ibig pero ito lang, may managaran kami sa nagawa, ikaw siya, tapos si ano may, pwede, sabi kami, nagkatara ba kasi siya? Alam, ano yung dapat, sabi ko nga di, sa kanila ko siya, independent baga kami, ano na ba ako kaya ang kalakatuan, ikaraw, kaya pag ulit na, napaligid ko, ilang kami ito, hindi niya rin. Marami, di ba ito, ano ito? Oo, alam ka, kaya pa kayo dito, nandiyan ito. Una kung ano, siguro ka sa mga bakit sa tangan. Yung sa baga, yung sa kabaramida, nagkakaroon ni kapulo na tao. Kaya pa, siguro po na si ano nila, ano maaga, dito sila na ito. Kaya lang, ano, alas na si maaga. Pagkaluwi na alas. Yung madumi yung pento. Kasi mo nakatapos sa country mula, kaya na kayo nag-iba. Hindi kami nag-iba, ino pa nag-iba sa baka, hindi kami tigilin sa mata.
Dapat yan. Wali ko. Kapag dumat mo ngayon mo sa ano, bigay lang ang tiboto. Yung sa dumat na room na pero labing 50 sa nakibalik sa estudyante. Iyo. Masaray ka. Tapos, Kaya mo nag-day ay. ano tapos, Hindi naman nagtira. Ang sinay ko. ay, baro ulit. Di nag-siya ay today. Dapat pag ang independent, mag-vote kung kalmado mga sinubukan niya kami. Luban. Ngayon na ako nakain na kasi naaraw na pati nga nila karang na pangaran ito ka na ilulit na para dami niya mas pamilya sabi kanday lang nga yan ang ganito para makit ka malaba ano, yung si RJ, naglamabagay natin nagawa, dinagana. Tapos kan, lang gana, tugang, manggaganap ka, maalaban ka. Sa loob ko lang gana. Ay, Maraginar Gamay. Lagi nga ito. Ito. Ayos naman ako. Okay, man? Hi, si Jilinel. May pira ko yung si Pakula nasa 150.
Sabi niya mga anak. Uy, Noy, ano ka dyan? Bubuha ka na, Noy.